Hi guys, and we are back for the game number 3 ng Team Liquid versus Chicken Fighters, and I'm Dayanara. I'm gonna be your panel host for today, and kasama ko pa rin si JB and Shola. Kamusta Iyon! naman kayo? Kumain Ano? ka na, JB? Amoy ko yan. Kumain Alden ka na. Recharge. Amoy ko Yun dito pala ah. yun. Sarap. Sarap yan. Shoutout kay Macmela. Yun ang ordera namin dito sa Lupon. Pero tingnan na natin yung ating draft para sa third and last game of the series. Ang manatalo ay malalaglag dito sa may ating TI-10 Regional Qualifiers sa Western Europe, and ang mananalo naman po ay kakalabanin ng ating magiging second series winner, which Hi. is ang maglalaban ay Nigma versus Spider Pig. So ito, mukhang itutuloy pa din ng Chicken Fighters yung balak nila, Faceless Void plus the Snapfire. Kasi napansin natin nung game number 2, mainly finocus yung bans sa mga carries. Carries. Kasi akala nila offlane to kay Shibe, itong hero na Faceless Void. But this time, ganun pa rin kaya ang gagawin ng Team Liquid. Pero kita mo, nagbaban na sila ng offlane. Medyo nalilin lang na yung Team Liquid sa next move nila. Yes, tingin ko kailangan nila ban din dito yung Invoker, yan, Lina, yung mga pang-burst din talaga. And maganda kasi Invoker pa rin dito dahil mana-dependent dito itong Axe, madaling makahit. Tornado, EMP, di ba? Feeling ko nga magnanaga na yung Chicken Fighters. Oh, galit na galit. Gusto mo na kaya. Pag nag-online. Now is the time. Now is that time indeed. Kasi hindi naman na magbaban dito ng Naga. Well, kung magban man yung Team Liquid na Naga dito, siguro mga last ban pa yun if ever man. Though, hindi ko sure kung anong gagawin ng Chicken Fighters dito sa Faceless Void Pwede na to. naman Team Liquid Axe carry eh. Ayun. Diba? Axe carry pa rin. Actually, goods. Goods yun, if ever. Para mas maaga sila mag-online. Kung Storm sakaling Spirit. carry to. Storm Spirit. Sa game ba? number 2, napatunayan natin na Dota 2 is a momentum-based na Oo. game. Eh. Ang bilis nga, yun. Buti Sobrang na lang. bilis. Binan nila dito itong Invoker kasi yan din Hindi yung... ka nakatulog? Ano talaga? Hindi nga eh. Mahirap na maging... Ang daling i-execute nung kanilang combo. Tsaka, di ba yung naging stable lang yung, yung Laning, laning Invoker. Nakapag-farm pa rin siya. And ang aga, nung kanyang Aghanim Scepter. So, ang daling i-execute ng Chronosphere, Mortimer Kisses, sure kill agad. Hindi Sure kill. nakaporma. Totoo. Ano bang pwedeng mangyari dito? Chicken Fighters, kukuha ulit sila dito ng possible na support na pang-counter initiate din. Yung Winter Wyvern, actually doable pa din siya dito. Pwede. Oo. Pero... Yun lang ulit ang kunin ng Chicken Fighters. Hindi ko alam. Same draft? Kasi mahirap na eh. Kasi kung Winter Wyvern ka, tapos may kalaban... Ayun na. Sabihin ko sana, kung may kalaban kang Axe, medyo mahihirapan. Pero Wyvern still good. Dahil nga sa counter initiation na. Tsaka tingin ko meron din pa rin sila na pang-depensa, Splinter Blast. And kita mo yung laning nila no early game, di ba? Pero speaking of, eto yung pang-counter para kay Snapfire, para kay Wyvern. Kasi kanina wala din pang-cancel na Mortimer Kisses. So, para sa Spike Carapace dito, pwede niya makancel ng kahit na malayo siya. Kahit na malayo nga. Uy, ang bilis ng sagot Ooh. ng Chicken Fighters. Pero bago natin makita yung fourth pick ng Team Liquid, let's take a quick look sa may head-to-head matchup brought to you by Enervon Active. Sino naman kaya Taiga and si Kuya Moira? Kamukha ni... Si John Ray. John Ray. Si John Ray. John Ray. Umayat. Pumaya. Oh, alam nyo na, magpumayat si John Ray. Si Aquaman. Si Aquaman. Nakalimutan ko kung ano yung pangalan niya. Sabi ko, sino nga yun? Sino ba John Ray. naalala mo din? Ano ka ba? Siya nga yung nag-share ng live mo dati. Ay, oo, sinishare niya sa Hachi. Sa Hatties by Encel. Tapos sa caption, very bad. Very bad. Kailangan i-blur out. Pero eto na yung sagot ng Team Liquid. Uy, Leshrac. Okay. Napilitan sila na hindi na kumuha ng right clicker because Oo. of the Winter Wyvern. Yes. At least countered ng Leshrac yung Winter Wyvern. Yung Tsaka first- maganda to, yung tempo ng Liquid mabilis. Meron Yes. silang Keeper of the Light na only sustain ng mana din. And mabilis sila makapag kumuha ng objective. Ito yung literal na kapag hindi ma-execute ng Chicken Fighters yung kanilang mga ultimate, babasag na babasag yung Team Liquid. Kung ganun yung mangyayari sa kanila. Kung ganun yung magiging turn around nila palagi sa teamfight. Kasi
Di mo cooldown dependent. Merong Winter's Curse, merong Chronosphere. Ang puro ultimate yung inaabangan sa Chicken Fighters. While Team Liquid, wala. Ang ano lang ang ano nila, yung Wala ulti eh. ni Keeper of the Light. Actually, wala nga eh. Will-O-Wisp, matagal pa yun. Mag-aaganim siya, pero Mag-aaganim pa. di niya na kailangan yun. Kaya niyan lumaban lang with that Illuminate plus that Yes. Spirit Form. Siguro as long as buhay lang yung Keeper of the Light kasi siya yung magsusustain ng mana eh. HP, may mga regen items naman na bibili itong mga heroes ng Team Liquid eh. So, in terms of patagalan ng team fight, pabor nga ako sa draft dito ng Team Team Liquid. Liquid. And yun nga din yung nabanggit ni Shola. And we are down to our last picks para sa both sides. Tingin nyo ano yung kulang ng Chicken Fighters and Team Liquid? For Chicken Fighters, kulang sila ng mid lane. For Team Liquid, Pero pwede pa damage. naman gamitin dito ng mid lane Magnus, di ba? So, Gusto mo ba yan against Leshrac? Okay ka lang mag-Magnus if ever, tingin mo. Magnus? Feeling ko hindi kakayanin eh. Baka nga i-offlane lang nila yan eh. Oo, kasi hindi ganun kaganda yung Magnus against this Leshrac. Leshrac. Kasi alam naman natin si Koikfa, isa ring user ng Leshrac yan. Yun yung mga tipo niyang hero, yung mabilis pumush. Kung napapansin mo sa mga heroes niya. Lone Druid, yan, True. Lina, tas Leshrac. One hero din to nitong si Koikfa. So, malaki yung posibilidad na mid na talaga to. And carry na lang kulang ng Liquid. Pwede. If ever. Uy, so tingin mo hindi pa to carry na Axe? Hindi pa. Isa yan sa hero ni Baxi. Tama. So, ano pa ba yung mga open na carries for Team Liquid to... Nagban sila ng Basic. Razor, oh. Razor. Kasi baka iniisip din nila na, ano, di ba? Kulang kasi ng mid lane dito yung Chicken Fighters. Razor, maganda rin kasi. Axe, walang magagawa dyan. Igupan lang din ng lakas yan ni Razor. Razor. Pero good ban ng Chicken Fighters yung Doom. Kasi ano yan eh, follow up ng team fight or maboboset yung yung ano dito pasok lang kahit sino isang mga Doom -1 agad, 'di ba? Oo. So magkakalasan yung kanilang combo mawawasak. Parang hindi nila ma-execute na maganda kapag -1 yung wala dito yung Winter Wyvern, wala yung Snapfire. Mag-troll kaya yung Team Liquid. Kung Team Liquid troll siguro tingin ko hindi na sila kukuha talaga ng hard carry eh. Oo. Hindi, kaya ako naisip kasi nagtagal sila ng Razor eh. So, maaari kukuha sila dyan ng hard hitter. Hindi, Yun lang naman. Ano yan? Ano? Kulang sila ng mid lane. Tapos ang off lane dyan, carry. Luna. Ayun nga. Pang late game pa rin talaga sabay nila. Kaya pa din eh, no? Tsaka kung gusto umerly ng Team Liquid, kaya din. The top of the Luna. Ayun lang! Oh my God! What if talunin ng Chicken Fighters yung Team Liquid gamit ang Tekis Possible kasi na isa sa mga heroes na hindi mo naman ipaprayo ban? Alam mo anong tawag doon? Ano? It's a blast. cheese pick. What? Ira! Ito yung Kaka-head-to-head lang natin ito si Ira. walaan ko kung ilang Tekis. minutes to. Ilan? Ira Madrigal. 60 minutes. 60 minutes. 60 minutes to. 60 minutes lang. 70 and 70. Ay, Hindi, sige, nag-plus mga 40 lang, 10 40 ako. 40. Yeah. Nagbago decision ni Shola. Pero with the last picks na nakita natin from both sides, kanino kayo dito para sa third and last game natin, Shola and JB? Ang hirap Chicken eh. Fighters. Ganda Tekis. Speaking. Pero sa akin, ang ganda ng hero ng Team Liquid dito eh. Maganda din. Maganda. Kasi yung tempo nila, may Leshrac dito na ang bilis mo nila makapag-push with the Luna. And ito yung pwede sila na mag-push lang kahit wala silang mga ultimate or pagdating ng team fight, merong Nyx Assassin kasi na pwedeng humabol dito para kay Snapfire and Winter Wyvern. So, Ayun na. Saan ka? Shola. Liquid. Oy! Oh, Liquid. Pero Okay. JB? Chicken Fighters, let's Chicken go! Fighters daw. Ilalaglag nga ba ng Chicken Fighters yung pambato ni Dan para dito sa may TI-10 Western Europe Regional Qualifiers. Abangan sa may game number 3. Don't forget to like and share na ng public yung ating live stream at sa lahat ng mga gustong umabot sa bet. PNX Bet, please do use our registration code Lupon WXC. Kung may questions, PM sa Queenix page. And kung gusto nyo pong bumili ng voucher, Lupon WXC voucher sa Luna page, ang inyong dapat i-PM. Good luck sa mga bets nyo and bet responsibly. Sana yung game number
3. Another 100 minutes na game with that tech is the pick coming from the side of Chicken Fighters. JB and Shola mukhang ready na sila dun sa may holo. Good luck for the game number 3 and take it away. Yan! Yo! So, this is the last game of per series, guys. Come on. Genre na, genre na. May Pinapaya. pangyari ka na naman. Anyways, mga Pero sir. eto na, tingnan natin yung vision dito ng Team Liquid. More on laning pace talaga sa may top lane while... Early Roshan. oh! Teka, Hindi. mag-early Roshan ba? Wala yun. Ang early Roshan doon, di ba? Nature's Prophet, Luna, Abaddon. Hindi, baka lang. Di nila Nakatambay kaya. sila eh. Nag-aabang lang. Nag-aabang lang. Ayan, speaking of Nagmamasid. yung vision dito ng Team Liquid, priority nila na more on laning pace din talaga. Kita mo, Onyx Assassin, no? Ang lalim nung tinakbo niya dyan. Oo, ganda ng word. Maganda yung word niya, wag lang ma-deward. Agad. True. Pero, Ibang ano nila sa top? Luna plus Keeper of the Light. Okay, Luna. teka, uy. Uy! Oh, huli. Hindi. Okay. Wala ko naman, pero Bounty dalawang... lang. Oh, sakit nun, ah. Sakali, no? Bounty lang. Ang ano niya magpapatagal, para sa akin, magpapatagal ng game dito yung Techies. Kasi Techies. hindi ganun kabilis na makapag-push dito. Ito, Team Liquid. Team Liquid, di ba? Hindi malalaki yung range nila eh. Di ba? Oo, kailangan lumapit nila. Kailangan nila nilesh. Di ba? Mm. Yung range niya, hindi ganun kalayo. Luna din. Yan. Pero mid, snap fire. Uy, hindi pa nila- Oh, okay. Okay, see. So, in-adjust nila dito itong snapper. Mas gusto ko to. Mm. Kasi, kung Magnus mid to, malulugi siya kay Quaifa. Koifa, oh. Plus, ngayon kasi, mid snapper, meron silang pang-burst agad, may pang-combo, and tempo controller agad sila eh. Diba? Yan. Mataas yung level ng snapper, mayaman, di makapag-push basta-basta dito. Eto ang Team Liquid. Maaga silang pwedeng lumaban kaagad. Oo. Bato niya lang dito yung isang Faceless Void. If ever Aghanim's yung i-prioritize niya na item, talagang tataas yung kanilang kill potential ng malala. Anong muna ni Ira na skill? Yung ano kaya? Yung suicide. Iba na yung tawag dun. Blast off. Yan, blast off. Di na pala suicide tawag dun. Ayun. Pag gumalaw-galaw na yung pet niya ni Tegis. Ayun na yun. Kumending-kending na. Yan na yung sign na yun. Uy. Ako po, stun. Teka Uy, lang. Okay. Skewer. pwede yung mapatay. Ayun na. Oh, kending. Kending-kending. First blood by Ira. First Blood brought to you ayun. by PNX Betty Circle, Tupon WX. Kung may mga katanungan kayo, message na kayo sa Kuya Rick na Facebook page. Ayan na nga mga kaibigan. Bet responsibly ang parati naming paalala. Oo, Okay? kami kending-kending pa eh. Kending. Kami kending-kending. Ay. Pero top lane, naku po, may kayo na naman. Oh, good stun. Pero kasi, mas gaganda yung lane nitong si Magnus kung ganito yung kasama niya na pang-urat lang. Ayun. Nang bobosit lang. Oo. Umapwesto lang. Oo. Tapos ang layo pa ng range. Ayun Kita nga. mo yung damage niya. Meron siya. Oo. Meron siyang 3 fairy fire. So may plus attribute yun, di ba? Ah. Damage. Nakakaurat. Ang Plus isa. damage pa yung fairy fire o attribute? Plus damage. Damage. Plus, Sakto. 3 mm, yung fairy fire niya nun. ang kati ng ras. Kahit pa paano. Galing, ay, hindi niya na-secure yung isang ano doon. Soyongs. Soyongs. Isang range. Yo. Bottom Bottom lane, maganda yung vision dito. Ay, hindi, na-deward na nila. Ay, hindi, masyadong malalim. Ang ganda. Malalim. Maganda yung ginagawa dito ni Boxy, dahil nga only mana din dito. Only hunger strike ang pwedeng bigay dito ni Boxy. And then, kunin nila yung mga creep wave. Alam din nila na hindi kaya patayin pa si Axe dito sa may bottom lane eh. Kasi yung kill potential nila, wala namang gagawin eh. Diba? Winter Wyvern plus Faces Void. Ang hirap na maka-ano niyan in early game. True. Ang pinaka-role ng Wyvern dyan, mang-counter-initiate lang, tsaka mang-sustain. Uy, sayang yun. Kung medyo umusog lang yung Luna, Pwedeng i-blast up. skewer niya. Skewer. Baka. Ayun na nga, yung blast up na tinutukoy natin. Kasi madede na yung mga creeps eh. Kalahati na lang. So, sinecure na lang din talaga dito ni Egis. Ni Tekis. Oh no. Ang kati.
dito nitong si Magnus. And later on, pwedeng mag-setup ng bomba si Tekis, tapos skewer lang ni Magnus. Oo. Diba? Basic combo. Pero top. Okay. Yun lang, nako po. Full lang naman para mataas din yung XP dito ni Luna. Kaya nga eh. Gugulo lang yung si Sibe. Mm. Sibe. Tamang gulo lang pero pwede siyang patayin. Nagmangga na. Nalmang na nga. Ayun na. Ina. Shockwave. Ay, kating yan. Boom! Pag nag-proc, tapos talaga Taiga nabigla mga kaibigan. Ako po, delikado talaga siya dito ngayon and that's gonna be Sibe. Uy, hindi niya na-hit. Pero still, patay pa din sa Shockwave. Kaso nga lang mga kaibigan, tumagal dahil nga po dun sa Carpis. Kaso nga lang Sibe, pati pang mapatay. But will he fall? Yes, he will. Yes. Sa kamay nitong si Mickey. Wala na rin kasi mga 3 line para pagtaguan pa eh. Yo. And ang ganda nung no bomba. Alam Oo. niya rin na didikit dito. Itong si Nyx Assassin, hindi din napansin. Di ba, yung mines na yun, kapag didikit ka, tutunog pa. Tutunog ba? Pero hindi niya kasi alam kung saan nakalagay. Yan. Pag dun yung fog, yung pinaglagyan dito ng tekis. Oo. Hindi siya makakapag-react dun if Oo. ever. Sa mabilis lang yun eh. Yun nga. For Charlie, yung Faceless Void niya kanina, exceptional din. Yung mga Chronosphere, sobrang gaganda ng mga bitaw. Mm. Kaya hindi mo din talaga pwedeng pabayaan na ganito lang yung nangyayari sa Faceless Void. Oo. Si Boxy gagawa ng way. Oo, medyo may hirap din talaga si Charlie dito sa may bottom lane. Kasi Axe din niya talaga kaya papatayin eh. Meron ng Vanguard. 5 minutes. Meron agad si Q dun sa Oo. may baba. Okay. Ayun. So share sila dun sa may stocks. Mga Seb. Oo, sila naman. Hindi naman kaya din kunin ni Snapfire yan eh. Sila na lang talaga kukuha. Stocks lang din muna. Uy, nakita. Sino Pero? kukuha? Luna pwede pala. Pang-agaw, no? Agaw Ah. stocks. Or baka ginagawa lang dito ni Nyx Assassin. Binilak niya lang. Binilak niya nga. Okay. Kasi yung Luna, hindi naman niya Ah. afford talaga umakyat dun sa high ground, eh, Yes. Binilak niya plus nilagyan niya na yung vision. Ang katinong double Wala ka! damage. Naku po. Tapos pa ata si Koifa. One One more more. hit pero nabitin. Yung Mortimer's case is Ah. naduling. Oh no. Tsaka masyado malayo na and hindi, Masyado na wala malayo. na rin yung ano eh. Yung Arctic Arctic Burn. True. Ay kaso nakita ni Wyvern ni stuck dun sa may baba. Baka maki-XP lang siya dyan. Pero kailangan pumunta si Axe doon para pwede niyang ma-zone out. Etong si Yan. Winter Wyvern at ma-solo XP nila. Sayang eh. Pero maganda yung vision na nilagay dito ni Winter Wyvern na pero yari lang talaga siya. Pero buti na lang may Arctic Burn pero mukhang Arctic mamamatay pa Burn rin. na naman. Grabe yung laruan ni Pexo sabay TP out. Walang Pexo. pampigil. Pexu! Pexo talaga. Eh, nakukunin na nila. Okay, understandable. Wala na kasing way para dito ngayon sa side ng Chicken Daming stock Fighters. sarap! Sa Rappi talaga. Okay. So good one for the side of Team Liquid. Ano yung sinasabi natin, yung mga kakayahan ng mga supports na yan. Oo. Diba? Sulit na sulit. Tignan natin, no? Dami, oh. Easy farm and going for Blink Dagger. Agad. So ito, pwede siya agad mag-connect para kay Leshrac. Yan. May kill potential na sila. Pag Meron, napag-blink na to si Boxy. True. Tsaka may Vanguard na dito ngayon itong si Boxy. So hindi siya ganun kadaling mamatay. Diba? Pero top. May nangyayari ba? Wala pa naman. Puro farm. Though, papabor na ngayon sa Liquid yung gantong klase ng timing. Oo. Kasi meron silang Luna eh. Yes. Pero mamaya naman, mabilis din naman makabawi ng farm dito. Itong si, Faces Void. Kasi meron siyang Empower. True. Eh, napansin natin, alam kasi na Winter Wyvern, pero Chronosphere ginamit Uy, dito teka para lang. kay Leshrac. Hindi Teka lang napapansin. mga kaibigan, hindi nga napansinin Koifa. Isang mabilisan. Ganyan yung Quickie ginawa lang. din ni Charlie eh. Di ba Oo. nung kanina nung nag-cooldown, uy pero red ball para anti-go para sa kanya. Kanina, di ba, yung nag-cooldown yung... Chrono. Hindi, nag-level 6 siya, tapos pumunta siya dun sa mid lane, pinatay nila, nag-chrono siya sa gitna, di ba? Pinatay nila Oo. yung Lina. So, same thing. Yung ginawa niya ngayon, na-utilize niya agad yung kanyang Chronosphere. Pero,
Insane niya, nahuli pa nga dito nitong si Baga, Supreme. boom. And alam niya na din kasi na level 6 na itong si Axe. Yan. So, once na yung carry dito ay yung offlane ng kalaban is, ano na, level 6 plus may vanguard na, kaya siyang pasukin sa tower. And wala siyang magagawa. Uy, na-call mga Next Seb. move. Kaso, kahit nasa punuan ka, tapos ka. Wala Luto. siyang magagawa plus tower ang Plus iti-take tower. dito. At least, nag-react si Cueva na kailangan nila makabawi dun sa pagkamatay niya. Truly, gandang reaction. Pero for Charlie, siya naman po ang kukuha ng stacks. So, maaari na ma-boost yung kanyang farm and he's going for that Mask of Madness. Yes, sir. Alright. Taiga. Will just spot kung anong ginagawa nila dyan. Pero wala namang magagawa para pigilan Oo. yung Chicken Fighters. Tingnan natin. Mhm. Ito naman Tika. din, at least maganda yung ginagawa ng Ira dito, no? Ang dami niyang nilalagay ng mga mines Oo. para hindi makapag-push dito itong Team Liquid. Kasi Yun nga, na nga eh. yung capability nila makakuha ng objective dahil dito sa Destruct, pipigilan siya ng Tekis. Yun. This is a very good gem game. Gem game talaga to. Whoever holds the gem will have the advantage. May Nick sa kabila. Ang daming wards na maglapag dito nitong si Insane niya. Sobrang ganda if ever magkaroon ng gem itong Chicken Fighters. Same for Team Liquid kasi yung mga bomba, kailangan talaga nila makita. Ganda ng vision nila doon sa may triangle camp ng ano. Ayun pa, oh. Na-block na nila yung Ancient. Kita pa nila yung kung saan nakaposisyon dito. Kung Yung anong Chicken Fighters. Chicken Fighters. Gandang deep ward by Yes, Taiga. sir. 18 seconds para sa Chronosphere. Kailangan mag-ingat dito ni Luna. Kailangan niya na mag-back. Kasi yung possible na pwede siyang patayin, may Mortimer Kisses, May chrono. sure kill. Sure kill talaga. And si Faceless Void, hindi siya nagpapakita basta-basta. Oh. Though for Luna, alam niya na, alam nakita niya niya dun yung Faceless Void eh. May ito. Speaking of, alam niya, may Uy. Blink Dagger na ba? Itong si Axe. Mukhang meron na. Ay, meron na nga mga Seb. Umulihin. Chronosphere! They're going for Koiva. Pero hindi yata makapasok dito ngayon ito sa tropa. With good blinding light, hindi makakapasok. Ibang damage dagger into the call. Catching Supreme to get Red Charlie. Yun na nga, pinalakpakan sa ulo si Charlie. Supreme sa stun pa mga kaibigan. This is a disaster for the side of Chicken Fighters. Yun na nga mga chong. Pero Happy New Happy New Year! And Pexu patay dito. Triple kill for Baxi. 4 heroes down in exchange for 1. Yes. And may kasama pang Torre in Team Liquid. Hindi kasi handa yung Chicken Fighters dun eh. Although, nakita natin yung Faces Boy pumasok agad, wala siyang follow-up. Walang follow-up. While yung Team Liquid, ready sila kasi nakasod sila, hinahanap nila yung Faces Boy dahil dun sa may vision nila na Oo. available. Naunahan sila dito ni Axe, pero wait, there's more. May pasabog na naman. Dito, itong si Tekis. May watusi. May watusi sa lapag. Watusi sa lapag. Tinamaan siya. Tinamaan. Ang gano'n sana ng ano eh, Chronosphere, hindi maganda yon kasi Handa isa lang yung yun- Team Liquid Oo, eh. handa yung Team Liquid. Yung Magnus, maganda yung rep pull niya. Pero yung Axe, nakatalon na. Yan. True. Tsaka yung blinding light ni Keeper. Nagmi-miss yun eh. Nagmi-miss dun si Faceless Faceless Void. Void. So goods talaga mga Seb. Now for Boxy, yung call niya dun. Oo. Beautiful. Naunahan niya eh. Mm. Nakapag-react siya agad, kaya wala ring follow-up dito itong si Faces Void. Plus, ano ba yung damage na kasunod? Yung Snapfire kakatipi lang sa gitna. Hindi, nag-Mortimer's Kisses siya. Pero napigilan eh. Kasama siya sa call. Okay. Nasama siya sa call nung Axe. Kaya sobrang ganda na nagawa dun itong si Boxy. Pwede wards lang naman. Oo, tsaka ganda yung control ng Team Liquid eh. Kita mo, nasakop na nila agad dito yung jungle ng Chicken Fighters. Aha. Hindi na rin nakapagtanim ng mga mines pa dito itong si Tagis. Tekis. Okay to. Going smooth for Team Liquid mga Seb. Pero Supreme trying everything para makabasag sa may top lane. Pero out na lang muna nila. Delikado na din. Wala silang chrono, wala silang rev Paul. Mahirap. Pero Taiga, kita siya dun eh. Alam ko nahagip siya. Pero Taiga, sniping the courier. Oh no. Wala pa nga makukuhang ward. There's gonna be the carapace into that dilation sa may cookie. Patay! Ganda ng combo nila, no? Alam din talaga ni Charlie dito na babatuhan siya ng cookie. Kaya on point din yung, position niya doon. True. And yung dilation nakatulong din para ma-slow down
nga ang isang next, pero Boxy. Yes, Hiding sir, inside the tree lines, Boxy. ready for a Uy, Axe call. pwede yan, oh. Naku po, dagger Call. into the call, catching Shibi together with Charlie, pero niyakap lang naman dito ngayon itong si Shibi, kaso nga lang nakapag-time walk pa mga kaibigan, buhay pa ba dito si Magnus? No, he is dead. And itong Team Liquid, pwede bang kumuha ng isa, pero may corona pa naman dito ngayon itong si Charlie, kaso with the Okay. cookie palayo, maililigtas si Charlie ng Yes. bahagya and And- masosoften yung casualty. And mahirap din kasi na na mag-commit pa sila doon kahit na may Chronosphere. Wala silang extra damage na Mortimer Kisses na ibigay na agad. Hindi lang talaga nila napansin yung Axe doon na nakaposisyon. And ang ganda ng follow-up ng Team Liquid plus kasabay na rin nung Eclipse dito ni Luna. Yan na nga. Diba? Wala borado. Oo. Fucking borado si Magnus doon mga sir. Hindi rin siya nakapag-skill. Ah, Na-hold siya ng isang mabilis. Pero Yup. still, pwede pa rin naman na i-force dito ng Chicken Fighter na basagin yung top lane. pwede. Kaso mid nila. They are in danger. And another call by Boxy. Naka-unli sa tawag si Beshi. Sibe, patay pa. Pero papalag naman na ata dito ngayon ng Kronos before these three heroes. Kaso mga kaibigan, si Taiga pwedeng mayari. That's gonna be a dead next. Kaso nga lang Bawal Boxy. lumabas. Bawal lumabas. Nakapag-call pa para mabuhay ng bagya. But still, Ira. Grabe yung mga niya doon, oh. Yung stun nung Stasis trap. Oo, status trap. Well Okay. played. Well Depensa. played. And ready. Si Charlie dito, naka-focus. Naka-focus, tama. Oo, kasi kung di siya naka-focus doon, hindi siya magre-react sa teamfight eh. Ang ganda ng Chronosphere niya, tatlo tinamaan. And ngayon, pwede sila mag-push ng top lane tower and Sibe. Yan. Kailangan mag-ingat ni Mike, ha? True, Pwede true. siyang patayin dito. May rev pull pa, May meron pang repol yan. curse. Ayan na, Ops. Skewer. Oy, naku po, nagparamdam ka pa. Tatlo yung nandyan, Sinasabi makikita ko talaga. sa'yo. Ito na nga po ngayon nakapagmanta. Press Pero pull. rev pull, andito na mga kaibigan. Kontrolado. Itong si Ah. Mikay, sabay blast off. And Damay Insania, na to. makikita pa. Damay talaga mo. Numerous cases, kaso nga lang may Winter's Curse dyan. Insania will still fall. Boxy nakapag-call, pero mapalag pa rin naman dito ngayon yung Chicken Fighters. There's gonna be Cookie into the Golden Embrace for Shibe. Hindi na nag-survive. That's gonna be the Calling Blade by Axe. Grabe naman si Ira Pero doon. stasis trap. May Ay, pasabog papalag pa. Papalag pa naman. Kaso nga lang itong si Charlie. Makakapag-time walk Ah! pa. Nope. Boxy gets double kill. Pero Ira, mukhang magiging next in line. Pumila ka dyan, tropa. Patay pa siya dito. Another kill. Wak. Triple kill for Boxy. Yes. Ganda nung follow-up Ay. din talaga dito kahit namatay agad. Etong si Luna, may sila eh. Nakapag-turn around agad sila. Yun yung sinasabi natin na kapag wala ng mga ultimate dito yung Chicken Fighters, pwede nilang i-turn around yung laban. Lalo Yan. na wala namang iniintay na ultimate dito. Etong Team Liquid, pasok lang ng pasok. Lalo Yo. lang dito, etong si Boxy. Medyo makunat na siya, may hood na. Meron na siya ditong Vanguard, so kaya niya rin i-take dito yung Mortimer Kisses. E0 siya. Alam nilang walang mga ultimate dito itong Chicken Fighters. Hindi malabong makuha ng Team Liquid ito dahil walang papasok dyan. Winter's Ah. Curse? Wala eh. Yun na lang siguro yung maasahan kaso wala talaga. Bam! Panakot lang. Patakot lang. Wala eh. Ganun talaga. Ganda ng ginagawa dito ng May Team Liquid. napapansin ako sa Chicken Fighters, yung momentum nila, pag nakapatay sila, dire-diretso. Oo. Kaso nasasobrahan. Pag nasasobrahan, nangyayari. Nasobran sa gigil. Nasobra sa gigit. Tama. So, ngayon, Axe naman, he's going for the BKB. Axe. Ay, sorry. Iba na pala yung hero. Kasi kanina may nakita akong Yasha na nakakyu kay Axe eh. Manta. Nagmamanta sa Manta dito. na talaga. Para ang dalawa sila nakamanta ni Luna. Yan. Dalawa yung manta nila na nag-split push ng lane. So magugulo dito itong Chicken Fighters. Walang hero yung Chicken Totoo. Fighters na mabilis eh. Mag-clear? Hindi. Mabilis na, kunwari, pupunta siya, mag-split push siya. Dedep niya yung bottom lane, mabilis na makapag-connect ulit sa teamfight. Wala Okay. siyang ganun eh. Like, di ba yung mga TA kanina, yung mga ganon. TA, like NP. Pac, ganon, di ba? Yung may mga skill, mobile hero ba tawag doon? Ayan, mga mobile hero. Mga mabibilis. Mamabibilis. Lumilas. Pero Keeper of the Light, good item choice. Meron siyang 4 staff. Para kung sino mas nasa strap, hindi ganun kadaling mababurst ng mga pasabog dito yes. nitong si Tekis. Pero may Blink Dagger na si Magnus. Tingnan natin kung kaya niya ba balik rin ang timpla. Kung anong nangyayari ngayon. Pwede.
Nakita naman natin silang lumaban ng kanina, nung game 2. Cooldown dependent sila. Pero kasi this time around, yung Team Liquid, alam na kung anong gagawin eh. Oo. Diba? Nira-rundown na nila yung Chicken Fighters tuwing walang ultis. Tweng, lipat tweng. Lipad talaga. Pero, Poik Fa, ano siya, Sang eh? Or Sangs? Status resistance na din to, no? Oo, Sanggen kaya. Status resistance. Ayun na nga. Sanggen kaya indeed, mga Seb SOD for Chicken Last Fighters. mana din. Oo. Kailangan niya yun. Ah. Okay. Team Liquid really wanted to close this one. Inunti-unti na nilang tapusin yung game natin, mga Seb. Slowly but surely. Wards nandyan. Kailangan, hindi mo na teamfight dito yung Chicken Fighters. Kailangan nila dumipensa sa baba kasi masyadong malalim yung creep wave. Aha. And may Aegis advantage dito, itong Liquid. So, ang maganda yung ginagawa ganda. ng Liquid, ginagamit niya yung Manta style para maubos mga status drop. Yeah, yung mga traps, Mga traps. dito nitong si TX. Although ganun din kay Axe. Kay Meron Axe din din. siyang Manta Manta. style. Oo. Yun nga ba kasi parang nababaliwala yung time nitong si TX na nag-idle siya. Where in fact, yun lang talaga yung magiging way niya para makaboset. Pero wait, kita ba to? Uy, no nga. Boom! Sabog. Ang gandang Carapes, hindi niya matuloy yung chain damage. Galing. Ganda na yung presence of Tingin-tingin 90 na siya. Raida. Oo, kasi alam niya na may mga bomba talaga na pakalat-kalat. Takarapis, para hindi makapag-auto-detonate. I think kailangan magsama-sama na dito ng Liquid. I-force nila yung mid lane. Kasi Pwede. kung hindi nila ilalaban yung Aegis, Ay, ito. mag-expect na kasi. Ito na lang daw. Ay, maganda yung bunuo dito ni, Ay, Ni pero, Lashrap. uy, Oh, no. patay. Itong si Nyx Assassin, tinamaan ng kanina pa siya kanina naghahanap Uy! ng mga bomba Teka lang, Charlie. up. Lalaban na Red lang Bull. daw. Set Boom. up. Naku po. Chronosphere. Huli yung tatlo. And the Grabe naman Chronosphere into that. Well played. Mortimer's Kisses. Sinalikan ni Judas yung tatlo. And triple kill para kay Sibe. Ay, sinasabi ko Grabe, na no? yung Blink Dagger, kung kaya niya ba mapabaliktad yung timpla kung Ayun ano na. nangyayari sa kanila, ayun na nga. And dire-diretso Ang dito gandang- ngayon yung Chicken Ang Fighters. gandang ang gandang rep call plus keyword papunta kay Charlie. Kala ko Charlie, yes papa na naman siya. Totoo. Ang pinamaganda, yung Snapfire, nakapag-connect din. Yun. Tsaka tinigil ni Charlie yung TP niya. Yes. Tinigil ni Charlie yung TP niya. Alam nila na kaya niya palagan. Ganda. Alam niyang andun si Shibe sa may Ah. area na yun. Beautiful! Ready sila Kasi hindi ready. Parang may +1 lang lagi yung Faces Boy na bantay. Which is si Magnus. And maganda yung vision nila doon na alam nila na wala nang follow-up, backup itong Team Liquid. Nagkataon lang din na nandun si Snapfire sa area. Yes, Kaya sir. sobrang ganda nung laging gameplay na yun for Alam the ko side nag-TP siya. fighters. Nag-TP na lang din Hindi siya. ko napansin kung nag-TP siya. Pero at least nakapag-follow up ng Mortimer Kisses. True. At least meron silang combo-combo. Combo Licious, very At good. nasayang pa yung Aegis dito ng Team Luna. Liquid. Oy, wait, there's more. Ira, masyado kang malalim. Oh no, Ira! Na-delete pa niya dun si Insane niya. Oo. Ang damay pa nga mga Sep. Damay si Billian. Yes. Okay. Axe, magmamanta style na yung kanyang bubuuin. Oo. Pamanta style na nga mga Si Sep. Leshrac na gano'n siya. Sanggen kaya plus meron siyang Eternal Shroud. So maganda to, meron siyang spell amplification plus yung Eternal Shroud kasi mas effective siya dahil may spell lifesteal amplification yung Sanggen kaya. Mas mataas yung return na buhay sa kanya. True. Pero for staff, ang gustong kunin dito ni Magnus, while for Faceless Void, he wanted that Skadi. Added status. Pumapatong. Diba? Added status sa kanya yun. Manta style na dito si Axe. Oh, isang rep pull na matindi. At ngayon, cooldown na naman yung Mortimer Kisses plus yung Winter's Curse. Natakot yung Team Liquid Takot, mahirap mag-high ground dyan. Lalo na may Tekis. Iyon pa. Kaya ang pwede nang gawin dito ng Team Liquid, di ba, kapag umaasim yung Chicken Fighters,
Ito na naman tayo kay Taiga eh. Taiga, kumakain ng ng mga bomba eh. Ginagawang hapunan na yung mga bomba, pero Ira may stun into that mana burn. No follow-up. Out na lang muna yan. Ano yun? Mag-aaga names, no? Si Tegis. Oo. Yan ang Kita ko mga na yung mga item niya ganyang na item. kailangan eh. Para hindi makapag-push dito itong Team Liquid. Truly. Oh no. Dilation to slow down Taiga. Habol pa. Chrono kinumit na mga kaibigan, even though this is a support. Yes, let's go. Oh, masyado na kasi makulit yung Nyx Assassin. Masyado na Kanina makulit. pa nagtatanggal ng mga bomba. Tama. Pwede pagbigyan natin. Pwede sila mag-Roshan. Yung chicken Ay, hindi, fighters? kakakuha lang pala. Mm, 58 seconds pa. 58 seconds pa bago malaman kung mabilis nga ba o matagal yung Ah. pag-respond. Pero Tsaka, MKB? Iniisip ko din, mamaya, kung magkaroon ng Will-O-Wisp dito yung Liquid, may pambasag sila. Yung Shredder ni Snapfire. Truly. Since ano naman siya eh. Since score naman siya, di ba? Oo. Tsaka may BKB naman siya eh. Yap. Could be good ngayon. BKB, basag Will-O-Wisp. Tapos agad yun. And for the meantime, Luna going for the BKB. Okay. Ganda actually ng first item. The second item niya na butterfly. Kasi pa-MKB pa lang intropan sa side ng Chicken Fighters eh. Unahin pa nga dito ni Fade yung Skadi. Okay. So yun. Mga sayang. Nagsasabog yung mga sinisetup dahil sa illusions. Mahirap makapag-high ground dito yung Kailangan, ang gawin ng Team Liquid, makapitas muna sila. Or masayang yung mga ultimate dito ng Chicken Fighters. Pwede. Pwedeng lumaban na dito yung Liquid. Dahil merong Butterfly BKB na Luna, wala pang sagot sa evasion dito yung Yung fighters. Chicken Fighters eh. Chicken Fighters. Kaso, hindi nila kailangan humit ng humit eh. Pinakapunan nila would be yung combo kanina na nakita nga natin, di ba? Ganon. Susulit. Ma-execute nila. Meron kasi silang pang-initiate eh. And meron silang counter-initiate na Winter Wyvern. Oo. Nako So po. maganda naman yung ginagawa ng Senya dito. So, na mapoforce na may mag-def dito sa Chicken Fighter. Oo. Ayun. Actually, dapat nila tong i-defend dahil Oo. nga. May catapult pwede. yun eh. Yung damage dito ng catapult. True. Sobrang taas. At saka, si Keeper of the Light, kaya niya mag-clear ng creep wave ng mabilis-bilis. Dahil sa kanyang illuminate. Yes, sir. Diba? Okay. So, kalmado pa ang lahat, mga kaibigan. Nagtatansyahan pa tong dalawang to. Pero, matatansya ba nila dito ngayon itong si Taiga? They're waiting. They are waiting for the right moment to jump in. Wala pa naman. Kalmado pa mga kaibigan. Do share the stream at huwag nyo kalimutan follow yung ating page. Okay, Queenix page mga chong. Follow nyo na yan. And subscribe na sa YouTube. Sa mga team YouTube Natin dyan. meron din tayong Membership. Oh, good hintay nila word. ng Roshan. Ito na lang, Roshan. Grabe. At ang ganda ng ginagawa ni Luna. Oo. Pinang-i-scoot niya yung mga manta style niya sa mga bomba. Yep. And tingin ko maganda rin yung ginagawa dito ni Insania. Insania ba to? Yung Keeper of the Light. Oh, insane yan. Pina-flow niya lang yung bottom lane. No? True. So -1 palagi pa dito itong Chicken Fighter sa team fight. Dahil pipilitan sila mag-def. Yes, sir. Pero, Ira. Uy, may aganims na. Ooh. Tignan natin. Kung ito ba, ito naman, sa side naman tayo ng Team Liquid. Tinaniman niya no. Ah. Para hindi makita. Grabe naman, very bad boy. Will-O-Wisp ginamit na nga dito ng itong Sensei niya as he has that Aghanim's ready. Ira, will he escape? Oh no! Nakapatay muna mga kaibigan. Nayakap pa sa may Chrono. Oh no! Napakita! Murderous cases andito. Paboxing nyo. Patay na mga kaibigan daw. Shibe nyo. Deleted na din naman. Kasi nga lang wala siyang buyback dito ngayon. Pero double kill for Koikfa. Si takes down etong si Ira together with Shibe mga kaibigan. Sobrang close fight. Pero 4v5 matchup. May Winter's Medyo Curse pa egol yan! yung tropang Chicken Fighters. May Winter's Curse pa. Yes, yun yung dapat nating tignan kung mailalapag ba ng matiwasay.
So dagger into the call sabay Manta. Nako po, Ira mauuli dito ngayon. Delikado to dahil nag-buyback pero naiyak mga kaibigan. Winter's Curse ginamit na. Taiga, delikado. Mukhang patay siya. Kaso nga lang, ito nga po ngayon nabuhay pa dahil doon sa may Carapace and Roshan. Nakukuha na dito nitong si Mikey and Team Liquid prevailed doon sa may Rush Pit at mapipilitang umiska po ang Chicken Fighters dahil wala silang Magnus doon sa team fight na yun. Pumasok na yung Magnus kasi nasama Nako, siya sa no. Chronospear. And ang ganda nung pagka-pop din ng Diabolic plus False Nova dito ng Leshrac. Oo. Nakapag-BKB yata to si Quave pa Yung damage dun sinalo din dito ni Magnus. So wala din agad na nabigay na follow-up dun sa may Chronospear. True. Ang ganda lang dahil na-sustain lang ni Winter Wyvern si Tekis na patagal pero patay pa rin. Ayun nga dahil doon tumagal talaga yung Chicken Fighters. But wala kasing buyback si Magnus that time Na-force na rin nag-buyback yung dalawa para sa side ng Liquid So, parang ang hirap na yun, makakapag-reset na agad yung Team Liquid dun Kasi may tier 1 middle tower pa sila. Ang bilis Yes. lang din makahabol. And this is a timing now for Team Liquid to push. Will-O-Wisp. Mahuli ba dito si Charlie? Sabay call into the Manta style. Mababurst nga ba yung nakatanong? Kaso nga lang nayakap pa mga kaibigan. Sustain. Pero Team Liquid Kailangan nila mag-back. napapabak ata. Pero may Uy, lalaban wanted to naman push daw that tower. Lalaban naman ni Regina ko po mga kaibigan. Ooh! Out na lang ata mga kaibigan. Naka-shard na ba dun si Shibe? Parang shard yun Sinuwag star mga Seb. Doyo, tinan mo. Auto push. Nakamanta yan Nakamanta indeed. Then there we go. Wasag. Wala pang sagot kasi dito na Chicken Fighter sa Mantas, sa Butterfly. Butterfly, oo. Wala pa siya, nagbi-mischance pa siya. Yes, meron siyang Skadi, makunat, and para iwas din sa lifesteal dito ni Luna. Pero Kung di papasok yung mga hit mo, parang baliwala ka as a faceless void. sa true lang. Paano kakapit kung magme-miss ka? Diba? Aasahan mo yung bash mo dyan Oh, no. Hindi na nila nahihirapan na sila execute yung combo nila. Ayun nga Kasi magkakaliyo na lang lagi yung Team Liquid. And ang nangyayari pa, nauunahan yung Chicken Fighters nung Team Liquid. Sa gusto nilang mangyari, na-anticipate ng Liquid yun. First half. Uy, naku po, nag-Will-O-Wisp. Para lang makita kung safe ba yung dadaanan. Supreme, makikita pa mga Sebiwap, pamaalam na muna. Bawal ang snapper. mag-split push. Ayun sabi natin na wala silang squishy. Truly. Na mobile hero na pwedeng mabilis makatakas, di ba? Mga in and out lang. Oo, in or out lang sa Pagde-depend. Pag mag-shove ng lanes. Mag-shove ng lanes. Ng True. creep waves. Unlike this Mag-split Luna. push, ganun. Unlike this Luna na dire-diretso lang talaga mga kaibigan. Grabe yung Team Liquid. Ang ganda ng plays na pinapakita nila. Yung distracta na to kasi may ages pa sila Walang Mortimer, walang Throw Oy! Nahuli si Koi pa. Mickey sumama pa kaso nga lang mga kaibigan. Nahuli din dito si Boxy ng bahagya. Dahil po dun sa may shockwave. Kaso nga lang Charlie's BKB will now Axe expire. tatalon. Auto time walk out. Axe, ready na ba para tumulan Pwede. mga kaibigan? Will-O-Wisp. Will-O-Wisp dito na dinaman ako po. Isa-set up na yata nila dito ngayon time walk out. Pero may slow na nandyan. Sakit ng Boxy. Manta style Ayaw niya ng isa. Gusto niya dalawa. Choosy si Boxy. Pero kita mo si Mickey. Todo deal ng damage dito. Si Boxy pumupwesto lang. magawa. Umaanggulo lang. Wala silang magawa. Walang magawa nga dito ngayon Chicken Fighters. Naku po, naging panabong na lang sila dyan. Okay. RP, nag-cooldown mga kaibigan na gamit ng DC nasadya pero Assassin. Supreme Patay. will fall. Mickey is very low. Ang ganda Although, fall. may ages pa. Ayun na nga yung suwag. Kaso nga lang, dali pa rin sila dyan. May buybacks na though. Magnus and Wyvern is down. Walang pang counter initiate yung Chicken Fighters Oo. ngayon. May Paladin sword pa dito ito si Mikeo. May easy Ayun na nga. lifesteal din talaga siya. So hindi pa nga napop yung kanyang Aegis doon. And pronta lang si Mikeo. Alam niya na may ano pa sila may panglaban pa sila. And yung Will-O-Wisp sobrang bilis ng cooldown. Hindi makalapit. Dito itong Chicken Fighter. And hindi nga natin makita yung setup ng Winter Wyvern Hindi lang yun, ang agang nakakuha ng aga ng Stinsania mga kaibigan. Nahuli na naman dito ngayon itong si Charlie. Auto stun talaga na kapag time walk. BKB. Man, may BKB pa. Itong si Mickey, naka-BKB din naman yari dito si Supreme. Insania ang tina-target ni Charlie. Pero this time around, you don't have the Chronosphere. Time walk out. Pero wala kang BKB by the time na makatakas ka. And wala talagang kawala ang isang Faceless Void. He'll be forced to
buyback, and there's gonna be Mikay Sulit na dishing some damage. Yung AJ, sulit na sulit talaga mga kaibigan, and hindi pa nga ata nila mako-commit yung Aegis na yan. They're going for the endgame na suwag, pero the call by Boxy. Mikay is still alive and Wala na kicking. Wala man Aegis. Tumatapos na dito itong Team Liquid na medyo solid, and GG will be called there by Chicken Fighters, and Team Liquid prevailed dun sa game number 3 natin. Beautiful Dota by Team Liquid. Oh. Tingnan natin kung ano masabi ng ating host dito. Ano nga kayang sabi niyo dyan? Tama na yung prediction ng mga casters natin na mag-game number 3 nga itong ating series. Pero anong masasabi nyo naman sa may tekis na pick ng Chicken Fighters? Tingin nyo ba yung last pick ng Chicken Fighters nag-matter dito sa may game number 3? Kasi isipin nyo, pipick tayo ng hero na kayang isustain yung game eh. Diba? Kaya tayong dalhin sa pagkapanalo eh. Pero ano nangyari sa may tekis na pick? Tingin ko maganda naman yung Tekis na pick eh. Kasi nung laning phase nila, na-dominate nila dito yung ano, 'di ba, safe lane tower. Plus, kumuha din sila noon dahil walang masyadong makakapag-hit ng mga bomb. Naging effective si Tekis. Lalo na yung lineup noon ng early kasi hindi makapag-push yung side ng Liquid, 'di ba? Hindi sila makapag-push dahil nangangamba sila doon sa mines, and ilang beses sila nasabugan din talaga doon. Tingin ko yung nakapag-snowball talaga ng tuluyan dito dahil din sa mga ages na kuha dito ng ng Team Liquid. Mga Roshan kills, sila din talaga. Tsaka nasulit nila na kapag walang mga ultimate dito, itong Chicken Fighters, Laban ng lalaban laban. sila. Yes. Tsaka somehow nakita ko parang naging advantage pa yung fact na hindi masyado maka-advance itong Team Liquid sa map side ng Chicken Fighters. And ginamit na lang nila yung time na yon para yung Luna makapag-farm ng makapag-farm, di ba? Bukod sa mga ages na nakukuha niya, nababanggit niyo nga kanina, sa itemization na meron yung Luna, wala pang sagot yung Faceless Void. And yung butterfly. Yung unang pagkatalo ng Faceless Void, guys, and then ang Snapfire combination ng Chicken Fighters, magre-resulta pa nga sa pagkalaglag nila dito sa may ating TI-10 Western Europe Regional Qualifiers. And waiting naman yung Team Liquid sa kung sino man po yung mananalo sa Nigma versus Spider Pigs na maglalaban na after a few minutes lang din. So maraming salamat JB and Shola para dun sa may napakamainit na first series of the day natin. Pero yung MVP nyo, maisingit at maihabol ko lang sino? Axe ako. Ay, same. Ganda ng mga Sama call. na ako. Ayaw yung sama eh. Pero Boxy, with the axe, nabanggit pala to kanina ni JB nung nagpa-panel pa lang siya dito, di ba? Isa sa mga hero talaga ni Boxy ay yung axe. So, the moment na nakita natin tong axe, alam na natin kanya na to. Pero bago tayo pumunta dun sa may ating second series of the day and bago tayo magpalit ng casters, JB and Shola, promote nyo na yung inyong mga social media. Ayan, pwede nyo akong i-follow sa aking Facebook page, Shola Hey, Instagram at YouTube, pati TikTok guys. Subscribe and follow na kayo. Shola Hey, S-H-O-L-A Hey. Ayun, saka naman JBWXC on Facebook, IG, and YouTube. JBWXC. Yan, kala nyo. Mag-stream ba kayo right after this one? Matutulog ako. Magkakas kami sa Kain. Focus Fire kasi Ayun. ongoing yung broadcast din Ay. natin dun. Saan ba sila manonood sa Focus Focus Fire Gaming. Yan. Yun lang. Yan. Follow nyo na. Supportahan nyo na rin, guys, etong ating mga casters. So, thank you so much, JB and Shola. And bago tayo magpunta dun sa may ating second series of the day, quick shoutouts muna sa ating mga sponsors, partners, and friends from Predator Steel Series, Enervan Active, ang #1 multivitamins. Try it and feel the difference. The Armory, guys. Order na kayo Picture ng Joma. Lupon WXC merch, Execration merch, and ang Onyx X, The Armory merch, and Civil War jersey sets. Available pa rin po dyan sa may The Armory PNX Bet. Please do use our registration code Lupon WXC. Pero before we take a quick break, ayan na nga, quick picture mo na din. Maraming salamat guys for joining us dito sa may ating first series na nag-game number 3, Team Liquid. Good luck further sa magiging run nyo. Waiting sila sa kung sino man yung mananalo sa next series natin, which is Nigma versus Spider Pig. So magte-take lang muna tayo ng quick break or magre-relive ba tayo? Direct relive. Ayan, magre-relive tayo guys. Keep your notifications on dito sa may Kuya Next page. So ayun na nga, magre-relive muna tayo. Maraming salamat and we'll see you on to the next one. Thank you. Predator X25 is the next evolution in esports displays, made for fast-paced, non-stop gameplay.
This is all made possible with the next-gen 360Hz dual driver IPS panel. These panels